ano ba talaga ibig sabihin ng kuffar? Ganda talaga. Para ma-define mo yung kuffar, define, you have to define first the iman. Okay? Para hindi mo maintindihan yung kao, yung word na kuffar, lahat mo maintindihin yung tanataw na totoo muna. Na kung saan yung tanataw na iman. So yung iman, ito yung tinatawag na iman ng bilqalb. Okay, tao, tasdikong bilqalb. Not kung bilisan, wa'amalong diljawari. Yun yung iman. Ibig sabihin yung iman daw, kung ano yung pinatotohanan ng puso, pinanampalatayahan ng puso, hindi lang sapat na naniwala ka, kundi kinamanampalataya ka. Okay? Ano na? So otherwise, pag naniwala ka, pero hindi kinanampalataya, it's useless. So kinakailangan naniwala ka kasi nananampalataya ka. Yun ang kaya ito yung word, yun yung exact na kahulugan o pinaka saktong kahulugan ng tinatawag na tasdik. Okay? Pinatotohanan mo, pininiwalaan mo nananampalataya ka sa pamamagitan ng puso, sinasabi ng iyong dila at ginagawa ng iyong bahagi ng katawan. So yung mga ano naman ng sa Makkah is naniniwala naman sila. Di ba? Ba't yung rejected? O, tapos, ginagawa naman nila. Sa puso nila, tanggap din nila na meron nandiyan siya ba? O, nandiyan nga, pero ano na, binigyan nila ng pagano, paglarawan. Bigyan nila ng imahe. Although, naniwala ka, pero binigyan mo siya ng pagtatambal, so it is useless. So, ibig sabihin, yung pagtatambal, doon sila na uwi na pinagsang po. Okay, halimbawa, sila naniwala, dibilib Allah. Diba? Dibilib pala sa bahay matay talaga, na ang Allah yung Panginoon. Subalit, ang yun ginagawa nila, binibigyan nila ngayon ng pagtatambal sa pamamagitan ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan bilang intercessor, hindi naman kaya representative ng Panginoon, ika nga. So, yun, doon sila nahulog, ika nga. So, naging useless yung kanilang paniniwala na yun dahil sa kanilang tinatawag na ginagawa. So, ibig sabihin, ang kuffar is not only to believe in Allah, but yung tawhid. Oh, tawhid. Yung kaisano. So, ibig sabihin, ay, yung kuffar o yung iman. Anong tapa nga? Ano sinabi mo? Yung tawhid ba? Kasi yung kafir mo, ang kafir ay is not only to believe Allah. So parang, hindi ko maintindihan yung tanong na ano. Oh, hindi, kasi sila naniniwala rin sila sa Allah eh. Ah. Yung mga tao nung sa Makka, naniniwala rin sila sa Allah. Ayun, so pwede ba? Anong dalil? Anong padaya? Sinabi ng Surah Al-Quran, wala in sa'altahum layakulun Allah. O wala in sa'altahum man khalaqahum layakulun Allah. Wala isalto man khalaqas samawati wal ardi yaqulun Allah. Pag tinanong mo sila kung sino yung lumikha ng kalangitan at kalupaan, sabihin nila Allah. Okay? At pag tinanong mo sila kung sino ang lumikha sa kanila, sabihin nila Allah. Hindi yung mga Diyos-Diyosan na yan, kundi ang Allah. Okay? So yun, kaya nga sila, doon tayo nagkaroon ng pagtutugma, pagkakasundo-sundo, doon sa rububiya. Okay? Now, so, yes, tawhid, yung tawhid, rububiya. Ba't hindi magiging complete tawhid yun kapag hindi mo pinaniwala ang tatlong po rin ng tawhid? Okay? So, tawhid at rububiya, nagkasundo ang Muslim at saka hindi Muslim. Sa rububiya. Nagsundo doon. Nagkasundo. Okay? Nagkawatak-watak tayo doon sa tawhid, rububiya. Doon sila nauwi sa pagiging ko. Oo, doon sila tinatawag na bumagsak doon sapagkat gumagawa sila ng pagsamba o ng mga para sa mga Diyos-Diyosan at hindi para sa Allah. Pinagtatambalan nila ng usbahan, matalang ang usbahan. Sa, meron akong nakikita, nagsasala siya. Pero kapag parang ang albaryo, pero may tinatawag siya. Pagkatapos niya pagsasala, pero may tinatawag siya na para mga jinn. Ano bang tawag mo? Jinn? Hindi. Ano ang tawag sa yung tao na nagsasala? Okay. May pamanampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ah, ibang Muslim. Muslim siya. Okay, tapos... Pero may tumatawag siya sa ito. Kaya nga, yun yung tinatawag na... Yun yung sabihin natin na akala nila na sila ay nasa tama, pero yung pala ay nakagawa na sila na makapagliligaw sa kanila at makasisira sa kanilang mga lahat ng gawain. Kasi, kaya, di ba, anong pagkakaiba ng Shirkul Asghar siya ng Shirkul Akbar? Kabila sa pagkakaiba nito, ang Shirkul Akbar, ang major share, kapag nakuha mo ito, lahat ng iyong mga buting gawain, maapektuhan. So, magiging invalid yun. So, makonsider ba sila natin sila na kuffar or hindi? In this dunya, okay, maaari nating, ayon sa mga scholar, kapag ang isang Muslim na nakikita mo, okay, na gumagawa ng lantaran, pag sinabing lantaran, may dalil, may batayan,
na yun ang kanyang, na yun ang kanyang ginagawa ay isang tinatawag na gawain ng kufor. Katulad na halimbawa, paghingi sa libingan. Okay, okay, pagtawag ng mga jinn. Dito sa dunya, ma-brand natin sila o mahukuman natin sila o mahatulan natin sila bilang kafir. Kafir na yan. Okay, walang duda. Kasi hindi pwedeng, layas sa mi'at, hindi pwedeng magkasundo at magkaisa yung tawhid at saka syirk sa puso. Ano yun? Hindi pwedeng magkaroon yan. Even doon nagsasala siya. Even doon nagsasala siya. Kasi bakit yun silang sala nila habang gumagawa sila ng tanatawag na medyo syirk? Okay. So yun yun. But in the hereafter, we don't know. Nasa kamay ng Allah. Baka marahil ginawa nila because out of ignorance. Nasa kamangmangan. O kaya may nagturo sa kanila yung yata, masabalat yung paliman. So we can judge them na sila ay mapupunta sa ito ng mahabang buhay. Okay? Sagot ko dyan sa inanong ngayon sa akin. Sagot ko sa kanya, ang ginawa niya ay hindi Muslim. Pero wala akong karapatan na tawagin siya hindi Muslim. Dahil ang halalang subhanahu wa ta'ala nakalakas. Anong puso niya? Malay mo, pagkita sa bahay, nagtawa ba siya? Humingi siya ng patawaran. Ang sure ko, hindi Muslim ginawa niya. Pero wala akong karapatan na hindi, tawagin siya hindi siya Muslim. Wala akong karapatan. Doon sa kanyang ginagawa, tawagin na, pag nanggawa isang tao na malinaw sa'yo, actual na nakikita mo, ika nga, okay? Na ginawa niya yung gawain ng kufur na kung saan nakapaglalabas sa kanya sa kundang ng Islam, pwede mo siyang hatunan na yan ay tinatawag na gawain ng kufur kafir. Pero not absolutely na habang buhay mo siya natawagin yung kafir, ano to kasi yun ito baka tomorrow magtawbas siya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tapos hindi na niya gagawin yung bro. Ha? Tapos hindi na niya gagawin. Diba? Mas masabi natin, okay, kapatid, kapag ginawa mo yan, at kapag alam mo na yun ay mali, at yun ay tinatawag na kafir, at ito ay ginawa. Ano po lang sa doon sa nagtanong na hindi Muslim, Kristiyano, pero kung nakaharap ko siya, sabihin ko sa kanya. Okay, it's sabi ko sa kanya, yung nakita mong Muslim na nag-inom, yung pag-inom niya, hindi gawain ng Muslim yun. Yung mga bagay kasi, dapat natin malaman kasi ano yung mga gawain na kung saan ay gawain na kasalanan, pero subalit hindi ka matatawag na kafir, doon sa gawain na kasalanan na matatawag kang kafir. Yung pag-inom na nga, natin naman matatawag na kafir ang isang tao. Diba? Pero halimbawa, ang isang tao nagdarasal pero nakikita mo na sumasamba sa libingan, that is kafir. Wala nang perspective, hindi yan Muslim, hindi yan kafir, walang duda. Hindi mo pwedeng tanatawag na ay nagmagaalangan yan. Padre, nakakasira ng tawhid, kabilang sa nakakasira ng tawhid. Mm-hmm. Ano yun, nullification of tanatawag na tawhid of Islam. Diba? Isa yun, ikaw nga nakapag-wajis nakagawa, kinakailangan mayroon kang batayan, malino na batayan ika nga na yung gawain niya ay nakapagpapalabas ng fundan ng Islam, hindi mo pwede pag-aalalangan nun, baka Muslim siya, hindi Muslim. Okay, wow, walang duda, hindi Muslim. Okay, maaari natin sabihin na natin nakakaroon, as long as meron kang malinaw na batayan na yun ng ginawa niya ay tinatawag na gawain ng kufur na nakapagpapalabas sa kanya sa fundan ng Islam. Okay? Pero yung mga gawain, halimbawa na hindi nakapagpapalabas ng fundan ng Islam, we have no right na sabihin na siya hindi Muslim. Kasi yung pag-inom ng anak, pangalunya, pangpatay. Kasi yung kufur kasi sabi naman alam ng Muslim yan eh. Sa atin lang natin alam yan, hindi naman tanong yan yung mga minor na ano lang. Kasi sabihin, bakit yung Muslim mag-inom gano'n? Yung aga lang ano na yun. Nasagot mo, actually, magaling lang. Hindi, actually, yung ginawa niya, hindi gawain ng isang tunay na Muslim. Pero wala akong karapatan na hindi siya Muslim, sabi yung sinabi ko naman. So bro, yung ang kufur bro, yung meaning yung bro, ano yung meaning bro? Kasi kasalungat ng tinatawag ko, pagkasalungat ng iman. Kasalungat ng iman. Pagtanggi, yung sabihin kafir, pagtanggi. Literally ng tinatawag na kafir, kufur, ika nga, ito ay isang kufur means pagtakip. Pagtakip. Okay? Kaya nga, ang farmer, tinatawag ng mga skulang ng farmer ay kafir al-hub. O kafir al-hab, sorry, al-hab. Ang sabihin ay nagtatakip, nagtatakip o nagtatago ng butil. Kasi tinatanong nila sa lupa yung butil, so tinatakpan nila. So tinatago. So ang tawag sa kanila is kafir al-hab. Ibig sabihin ay sila ay nagtatakip ng butil. Kasi yun ang literal meaning ng kufur, pagtakip. Okay? Pagtatakip. So marinaw? So, maaari natin i-connect yun sa tinatawag na technical meaning. Kasi bakit? Kapag ang kufur, tinatakpan niya yung tinatawag na iman. Binabalutan niya yung tinatawag na iman. Kaya nga, pag once na lumantad ito yung pagkakabalo sa kanya at nawala, mamanay-manalumbalik ang kanyang iman. You know? So, yun yung mga kapatid. Ibig sabihin dito, kasa yung kufur, kasalungat ng iman. Okay? Na kung saan yun, yung pagtanggi, pagkaila, pagdatwa,
yung sa tinatawag na pananampalataya. Sa Allah, at sa anumang muktabayas, anumang tinatawag na sabihin natin ay anumang kaalaman higit dito, pagtanggi sa tinatawag na mga pinaniniwalaan na dapat paniniwalaan. Articles of faith. Yung articles of faith. Okay? So yun yung mga kapatid sa pananampalataya Islam. So tapasa ba tayo dyan? So ang mahalaga, ibig sabihin, ang Muslim at saka hindi Muslim nagkasundo sa rububiya. Okay? Sa rububiya. Okay? Ibig sabihin, kahit ano, ibig sabihin talaga, lahat ng mga hindi mga Muslim ay niwala sa Diyos. At ang paniniwala sa Diyos, ika nga, yun ay rububiya. Ayun na? As long as naniniwala ka sa Diyos, either kinikilang mo na mayroong Diyos, ibig sabihin ay mayroong kang rububiya. Sa hereafter, nasa kamay ng Panginoon yan. Ano? Ang testament yan. Sa hereafter, sa mga naniniwala sa mga rububiya. Saan? Pag siya'y namatay, ikakala, yun lang ang pinaniwala ng rububiya at wala yung uluhiya. Okay? Di matatawag natin siyang kafir, mushrik, ikakala. We have to judge din nasa mushrik o kafir. Ano na? Halimbawa, si Ulano, namatay siya na sumasamba, bagamat naniwala siya sa Diyos, pero anong ginagawa niya? Ibang sinasamba niyang Diyos, bukod sa laki ng tagapagtika sa Allah, subhanahu wa ta'ala, ay walang dula, sabi natin siyang kafir. Di po natin mag-alangan, ay, nag-alangan ako dyan mo. No. Kasi otherwise, masisira yun isa sa mga nullification of Islam, Tawheed. Okay? So dapat yung alamin yung 10 nullification of Islam, napakahalaga nun kapatid. Hindi na? Kung nabilan na rin yung pag-aalinlangan, nagdududa ka. Okay? Na ang isang tao na isang kafir o isang mushrik, nagdududa ka sa kanyang pagiging mushrik. Nagdududa ka sa kanyang pagiging tinatawag ng kafir. Kasamantalang lantara, may patay na, ayun ay kafir at saka tinatawag ng mushrik. Hindi na? Okay, ang mahalaga. Saan tayo nagkahiwalay? Sa tatungurin ng Tawheed? Sa Uluhiyya. Uluhiyya. Doon tayo nagkahiwalay. Ang sabihin, yung pagtanggi mo sa lahat ng articles of faith is... kahit na isa doon. Kahit isa doon is kafir. Yes, wala duda. Okay? Yung isa doon sa, isa man doon sa arkanul iman, matanggihan ng isang tao, halas, siya matataw, matanataw ng kafir. Kafir. So yun ang pinakatamang definition ng kafir. Mm-hmm. Ang pagtanggi sa articles of faith. Anumang pinaniwalaan, dapat paniwalaan. Ano ang pagtanggi sa articles of faith? At ano man yung paniniwala doon sa paniniwala nila na tama? Yes, otherwise, halimbawa, isang Muslim naniniwala sa paniniwalaan nila, mag-alilangan lang sa kanyang pananampalataya. So yun, nanduda. Okay? So kasi pag alamin mo lang yung Tawheed, halas, kasi fama ba'dal daw, fama nakalagay sa wala ng Quran na fama ba'dal haqi illa dalal. Ano pa ba ang pagkatapos ng katotohanan? Hindi ba katanggalika? So, pag nalaman mo yung katotohanan, kahit hindi mo pag-aralan ng pagkaligaw eh. Kasi, kasi bukod doon sa kaalam, bukod doon sa katotohanan, halas pagkaligaw na yun. Yun ang ano doon. Yun ang simple yung ano. Hindi mo pwede, mag-isihad ka na pagkatapos, mag-isihad ka pagkatanataw lang ano. Walang dura. Mali daw? Walang dura. Now, ang tanong, saan nagkakahiwalay ang mga Muslim ngayon sa uri ng Tawheed? Sa Sunna. Sunna? Sa uri ng Tawheed na tinutukoy natin dito. Saan? Sa Asma o Mabang Sifat. Doon nagkahiwalay ang mga Muslim. Eh, merong Asha'ira, may Mu'tazila, may Jahmiya, okay, may Haluliya, may tinatawag na Qadariya. Di ba? So doon nagkahiwalay sa Asma o Mabang Sifat. Kasi sa Uluhiyya, Rububiyya, nagkasundo yan sila. You know? Pero pagdating sa Asma o Mabang Sifat, doon ngayon nagkakaroon ng pagtatraction si Kama. You know? Alhamdulillah, tayo ay nasa Ahlus Sunnah. Na? Okay, ano ba yung ating napag-aralan last week, mga kapatid, sa pangparatay Islam? Ito ay impyerno naman tayo. Malapit na yung sana sa Manu Ta'ala. Okay? Impyerno. Now, ano yung last na natin tungkol sa? Sino yung mga ano yung babae na, babae? Yung paggawa at pagtika na tinatawag na mga larawan at imahe na may buhay. Pagpaparusa sa mga hayop ng di makatarungan. Di ba? Kasama niyo sa sasabong. Riba. Di ba? At iba pa. At kayon din ay tatalakay natin yung kawalan ng katapatan sa pagsaliksik ng kaanaman. Di ba? Sinabi natin yon. Kawalan ng katapatan. Yung hindi siya sincere. Anong tao sa kanya pag hindi sincere? Balat kayo. Nagbabalat kayo. Nagpakitang tao. Diba? Double face.
Kunwari. Okay. Pag kunwari, masyala, okay, the term you want to say. Ang mahalaga, hindi siya ikhlas. Ano bang definition ng ikhlas? Ang ikhlas, literal mean ng ikhlas ay walang anumang bagay na kahalo. Okay, pure. Okay, pure. Walang anumang bagay na parang tubig yan. Okay, parang tubig yan. So pag alipaw yung tubig na malinis sa inyo, which is pure na pure, yan ay tanatong na khalis. Okay, alipaw, pure pula. Walang nakahalong ibang kulay. Okay, pure khalis. Ano yun? Pure made in China. Yung khalis si Kami. Yan ang word na khalis. Ang bagay, walang anumang bagay na nakahalo sa isang bagay. So ang ikhlas, sa talatang na intention, ika nga, hindi mo pwedeng haluan yan na kasama ang Allah SWT doon, ay halo mo doon ay pangitang tao, pagpapakitang gilas, na ganun ba? So kinakailangan ay ilagay mo sa isip mo at sa puso mo na yun ay para lamang sa Allah. Otherwise, kapag inilalagay mo pa yung iba dyan, halas, hindi na matatawag na ikhlas yun. At yun ang pinakamahirap gawin. Yun yung pinakamahirap gawin sa lahat ng uri ng trabaho. Kasi bakit? Biro mo makipagpunyagi ka. Biro minuto-minuto sa bawat gawain mong pagsambat kabutihan, magpupunyagi ka. Okay? Paglalabanan mo yun na kinakailangan na ilalagay mo lamang sa puso may walang iba kundi ang Allah para sa iyo. Diba? At minsan gumagawa tayo ng kabutihan, minsan alam mo na, diba? Alam mo na, pera-pera lang yan. Diba? Under the table. Diba, ganun ba? Minsan na, ano ka, minsan na moody ka, mga ganun. Subhanallah. Kaya nga, pag once, wallahi, walang baga, walang gawain na mabigat kapag nangingibabaw sa puso mga Allah subhanahu wa ta'ala. Diba? Kahit anong, totoo yan, minsan na natin na natatamad tayo. Kasi bakit wala pa yung tinatawag na ikhlas eh? Ayoko magdasa, nakakapaagod. Ayoko tinatawag, ayoko mag-aral, ganun. Minsan napapagod tayo, pero once na naka-recover ka at pinalit mo doon na is magawin ko ito para sa Allah, handa kang tinatawag na babangon, handa kang gigising, handa kang tinatawag na ano, di ba? Para maisagawa yun. Subhanallah, talagang para sa Allah, walang bagay, walang tinatawag na hina, walang bagay na mabigat na hindi mapapagaan. Di ba? Subhanallah, yan ang kagandahan na tinatawag na ikhlas mga kapatid sa pananampalataya Islam. Sino itong plus 445601? Ito yung mga ano yung sinasabi nilang ano? Sinasabi. Sino to? Hello? Sino ba ito? Sino to? Who's this? Okay. Yung pangayon, sa dyan o. Kasi yung mga pangangging daw, pinabayaran mo sila para magsalawa. Yung current price. That is na taong na-encouragement yun. That is the means, ika nga, para ang isang ano, ang isang tao, mahubog. Eh, ang problema ng ano nila is hindi yung matuto magsala, ano nila yung sakita. Ang bugan mo, at hindi habang buhay na ganun. Pero okay, pwede. So, hindi po, walang problema dyan. Kaya kasabi ng mga scholar, huwag mong pigilan ng isang tao na kahit pa ang kanyang ginagawa, huwag mong pigilan ng isang tao na gumawa ng mabuti kahit pa na alam mo ang batid mo yung ginagawa niya ay hindi para sa amin. Huwag mong pigilan. Okay? Kasi bakit sa pagpinigilan mo siya, baka yun ang tuloy na hindi na gagawin yung mabuti na yun. Moro ka sa mga. Walang duda. Kaya, halimba kung ikaw, sa palagay mo, nagbabasa ka ng Quran, tapos riya, feeling mo riya, huwag mong listen it. Gawin mo kahit riya, kahit gawin mo, kasi baka hanggang sa masanay ka sa pagbabasa ng Quran, na lang sa insha'Allah, taufikan ka ng Allah, papalitan ang tinatawag na ano yun. Kasi bakit? Yun ang tricks ni Shaitan, kapatid. Okay? Yun ang tricks ni Shaitan. Okay? Na kapag umano ka doon, ay, hindi mo nagagawin yun yan. Kasi bakit? Tatakot ka na baka may riya. Kasi ang Shaitan, akala mo, titirahin ka doon sa maliwanag sa'yo na hindi. Bakit? Eh, titirahin ka na doon sa bagay na kung saan ay akala mo mabuti. Hindi na? Akala mo tinatama mabuti. So, that is tricks ni Shaitan. So, gawin mo mo. Just mo, patuloy sa ensenta, ipapaliwanag mo yung magandang ng pagdarasal. Ipapaliwanag mo kung bakit natin ginagawa. Kung gana ka, bakit natin ginagawa yun? It is discouraged, ika nga, to discourage na kinakailangan, ay huwag hindi abang buhay na gawin mo yun, siyempre. Okay? Yun, just to, ika nga, push sa pangumpisa, na para yun ay para magkaroon sarap, para yung ba masanay sila sa pagdarasal.
Ayun ka naman. I cellphone namin yung mga. Yun lang. Hindi may sandaan. So kinakailangan sa pag-manage mo yan eh. Na i-manage mo yan, ika nga. So kinakailangan sa mga ganong ano, kinakailangan ng kaakibat dito yung pagpapaliwanag. Yung kahalagahan kung bakit sila ginagawa yun. Halina? Okay. So, yun nga, kawalan ng katapatan sa pagsasaliksik ng kaalaman. So, sabi natin, anong tinutukoy na kaalaman dito? Bakit mainit? Okay? Anong kaalaman tinutukoy natin dito? Kaalaman. Anong uli ng kaalaman tinutukoy natin dito? Anong uli ng kaalaman? Islam. Islam. Okay, Islamic values, Islamic knowledge, ika nga, kaalaman na may kinalaman sa pangrelihiyon, Islam. Ibig sabihin, yung mga labas na kaalaman dito tulad ng secular studies, kahit wala kang i-class. Okay? Kahit wala kang i-class. Nilinaw? O, gawin mo yun kahit wala kang pagkakasala kung gagawin mo na wala kang i-class. O alimbawa, pag-aaral ka para for this certificate, halimbawa, para magkaroon ka ng vocational course at magkaroon ka ng certificate dahil kailangan yun sa trabaho mo. O kaya magkaroon ka ng diploma o kaya ng degree ika nga para ikaw ay sabihin natin galangin o respeto yung something like that. Ano problema ko? Kung hindi ka i-class naman ang pagkakasala. Kasi ang labas sa pangilihin ng alam. Subalit kapag ginaluan mo yun ng i-class, is another multiple reward. Kasi bakit gagamitin mo ito? Bilang, ito nga sabi natin, gagamitin mo, utilize mo ika nga yung tinatawag na kaalaman na yun para sa ibang purpose, purpose for Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Para makatulong. At gusto mo yung ganunin para sa Allah. Halina? Okay mga kapatid, now tulad ng sinabi natin na hadith na kung saan ay talagang hindi niya matatagpuan, sarasala, man ta'allama ilma mimma yuttaga bihi wajhullah azza wa jal, la yata'allamahu illa liyusiba bihi arada minan dunya, lam yajidu urafal jannati yawm al-qiyama. Yani rihuha, sino man ang nagsaliksik ng kaalaman na ito ay nararapat lamang para sa Allah. At yan ang dalil ng mga scholar na yun ay particularly para sa Islamic kong kaalaman. Siya ay nagsasaliksik para lamang sa makamundong kapakinabangan. Halimbawa, gusto niya mag-aral ng sharia dahil gusto niya magkaroon ng diploma ng sharia dahil patok yun, malakas yun. Lalo pa sa Saudi Arabia, pag-aral mo ko sharia ka, talagang kahit anong ano, talagang i-honor ka nila. Okay? Samahan lang. So, anong mangyari sa kanya ay hindi makakaamoy ng halimuyat ng paraiso sa muling pagkabuhay. Ito ay naiulat ni Abu Dawud at Ibn Majah at Ibn Hibban sa kanyang sahih at Al-Hakim al-Sabi ko yung sahih pati sa kanyang Muslim Bukhari sa kanyang Muslim. Sinabi ni Jabir radhiyallahu anhu, sinabi niya, la ta'allamu al-ilma litubahu bihi al-ulama, wala litumaru bihi sufaha, wala tukhayyiru bihi al-majalis, man fa'ala dhalika fan-nar an-nar. Huwag kayong sabi niya, huwag kayong magsaliksik ng kaalaman upang makipagtagisan sa mga maalam. Huwag kayong mag-aral para lamang kailangan pantayan si pulano. Kinakailangan kong matapatan yung kanyang kaalaman. O kinakailangan ako yung kikilalanin kaysa sa kanya. Huwag niyo yung gawin yan. Okay? So, malinaw? So, katulad na nga sa English, halimbawa, mag-aral ka ng English, yung problema para maging fluent ka kaysa kay anong ganyan, kaysa kay Zakir Naik, something like that. Malinaw? Pero sa Islam, huwag mong gawin yan. Na mag-aaral ka para makipagtagisan ka sa mga ulama. Subhanal, mga scholar, mga maalam. O di naman kayo talunin sa pagkipagtalakay ng mga mamang. Kailangan ko mag-aaral para talino sa debate ng tao na yan. Do not do that. Okay? Huwag tayo mag-aaral mga kapatid. Minsan, actually, may mga Muslim na ito yung kanilang layunin. Gusto lang pag-aralan ng Quran para lamang sabi natin makakatalo niya sa debate. Ika nga, manino? Gusto mong pag-aralan na yung tanatawag na ano para yung purpose mo talaga ay para at least may pambato at mayroon ng shield sa debate at talo mo ang sabi natin ay ang walang depensa. O di naman kaya yung tanatawag na sabi natin mangmang. Malinaw? So huwag mong gawin yan. O di naman kaya'y magpakita ang tao sa mga pagpupulong. Eh, para sabi ko, ay, ang galing naman yung mag-lecture, grabe. Diba? Yes, palakpakan naman yan. Paperpa naman. Yun ang intention niya, ika nga. Para maging sikat siya, magkaroon siya ng maraming followers. Magkaroon ba? Dahil sa kanyang magandang pananalita. But of course, we have no right to judge kung ano yung kanyang layunin. You know? Pero minsan ang layunin, nakikita niya sa gawain. Nakikita niya sa ganang tao na gawain. Kasi bakit? Lahat ng anumang nasa puso, ipinapalabas yan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ayun, tulad ng isang kwento ng isang tao na
kung saan niya, sabi niya, Rasulullah, gusto ko mamatay, fi sabilillah. Gusto ko yung talas o tatama sa aking lidwot, labas doon. Oh, nice. Ano talaga yung gusto niya? Sabi niya, masasalam, talaga kung ikaw ay totoo sa Allah, ang Allah ay totoo sa'yo. So, kung yan yung layunin mo, yan ay isa sa katuparan ng Allah subhanahu wa ta'ala, kasi yun ang layunin mo para sa kanya. At talagang yun ang katotoo. Siya ay nakipaglaban at natamaan ng palaso dito, pumasok dito, siya ay namatay bilang isang martir. Kasi bakit totoo? Totoo yung kanyang puso. Malinaw? So minsan, ang ating mga gawain, o minsan kung ano yung mga binagawin, kasi yun ang reflection ng ating puso eh. Diba? Kung ano yung naman ang puso mo, yun na lang, yun ang lumalabas pa magdita ng katawanan. Hindi na ba? At mag-ingat sa kung ano yung maging layunin natin, mga kapatid. So, para pertinis sa tanataw na kaalaman, be careful what you wish for. Yeah, be careful what you wish for. Totoo yan, okay? Then, kasi, bakit? Kasi wish ko lang. Sa mahalaga nito, ano yun? Hindi ka pwede magandang kaalaman para makipag-una, para makipag-tagisan sa mga maaada. Pangalawa, hindi ka pwede mag-aaral para talunin ang mga mangmang. Pangatlo ay, hindi ka ba pwede mag-aaral para magpakita ng kagalingan sa mga pagtitipon. Okay? Para ikaw ay, sabi natin ay, marato. Ibang, sabi natin magali, ikaw okay, para sumikan. Diba? Sino man ang gumawa ng isa sa mga ito. Isa man, ang gagawin mo dito na layunin, isa nandito, yung sinabi at itong binanggit natin, ano mangyayari sa kanya? Siya ay impyerno, impyerno. Okay. Ibig sabihin siya, makakapasok sa impyerno. Okay, kasi iba yung layunin niya. Nagawa pa ng isang impyerno sa usta dahil dalawa yun. Hindi. Impyerno, ibig sabihin yun, nakatakin, assurance ba? Impyerno talagang impyerno siya. Impyerno ba siya? May ano yan? Yung tatlong papapasokin. Yeah, pinag-drug. Yes, tatlong isa, isa sa mga ina-drug sa araw paghukong, papunta ng impyerno ako, yung isang maalam. Yung isang na may kaalaman. Tatanungin siya, bakit ka ano? Bakit ka tinatawag na? Bakit ka may hinihila? Kaya ka nang pinagpapunta ng impyerno ng apoy? Anong nangyari? Di ba may mga kaalaman? Ya Rasul, ya Allah, ya Rabb, Panginoon ko, ako ay nag-aral. Ako ay nag-anong kalaman sa para sa'yo. Kasi sinungalingan ka. Sinungaling ka. Okay, nag-aral ka para lamang mayroon ka nga may buga. Para sabihin, para mga may masabi. Ang intention mo, para may masabi yung tao na ikaw ay magaling magsalita, bla bla bla. Alas. Hindi ka pwede magsinungaling dahil sa oras na yaon. Kailangan kasi lalabas at ipapakita kung ano yung tanataw na intention mo kapatid. At naway pangalagaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa anumang maling layunin. At naway igawad sa atin ang kabutihan at ang ikhlas sa ating mga puso para sa kanya. No? So yun yan ha. So impyerno at impyerno. Sabihin talaga makapasok sa tanatawag na impyerno mga puwede. Sinabi ni Ibn Umar, sinabi ng Sulu sallallahu alayhi wa sallam, man ta'allama ilman li ghayri Allahi aw arada bihi ghayra Allah, falyatabawwa mak'adahu minan nar. Sino man ang magsaliksik ng kaalaman ng layunin ay liban para sa Allah. Liban pa sa Allah. Kaya ang kunin niya ang kanyang kalalagyan sa impyerno. Okay? Let him be. Okay? Na makuha niya ang kanyang kalalagyan sa impyerno. So ito ay naiulat ni Tirmidhi na ito ay hadith ika nga na kung saan hindi niya, kung saan halang ito ay isnad sahih na hadith. So yung mga kapatid, so kabilang sa mga kapatid sa impyerno ako yung hindi pagkakaroon ng pag-iingat sa layunin sa pagsaliksik ng kaalaman. Kaya nga mag-isip sa mga tao nag-aaral sa Islamic Center para lang mag-aaral dahil lang makakain. Okay? Para lang makakain. Ano na? O kaya papasok sa Islamic Center dahil mayroong wifi ang Islamic Center. Ano na? Okay, wala akong pinatatamaan. Pero sa mga nasagasaan dyan, pasensya na. Trabaho lang. Okay? Kaya pagpaalaala mga kapatid sa palapalatayin na ginawa. Kaya paalala dyan sa mga na nag-aaral, ika nga, subhanallah. So kaya naman ay kinakailangan natin siguraduhin yung mga kapatid. Nakatala sila na yung stand, baka iklas natin. Masarap nga dyan yung paalala eh. Kasi yung hanit na yun eh. Nakakasira na yung iklas yan. Nakasira talaga yung iklas yan. Huwag talaga hindi ka mag-ingat. Kamasama mo nga, mayroon na naman, mayroon ano eh, wifi. Kaya sabi sa akin, kaya gusto mo mapasok. Subhanallah. So, ito ay napaalala lamang mga kapatid. So, we have to aware, ika nga. You know? Sapagkat ito ay hindi to joke, hindi to gawa-gawa. Ito ay seryoso. Di ba doon sa Ustab, yung tinanggal na yun? Ano yun? Yung wifi doon sa center. Saan? Lami. Sa Islam, doon sa ano? Maka? Dito sa Lami. Sa Lami.
Dahil marami kong ambassador na wifi lang. Isang time may mga ginagawa pa kung ano kung saan saan binubrowse ka at kung saan saan ginagamit nila yung which is maabuso ba? Kaya tinatanggalibre. Buti yan, hindi pa tinanggalibre. Hindi pa tinanggalibre. Linaw, ginto at saka. Pag sinabing ginto, okay, pure, hindi yung fake. Hindi yung alam ko. Hindi plated. Hindi siya. Kundi pure talaga siya. Pure silver at saka pure na gold. Kapag uminom ka dyan, mula dyan, ito na, pure ng apoy. Inulat ni Bukhari at saka ni Muslim mula kay Salaman. Na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, alladhi yashrabu fi aliyati dhahabi wal fiddati innama yajurru fi batnihi nar aw jahannam. Wa fi riwayat Muslim, inna alladhi ya'kulu wa yashrabu fi aniyatil fidda wal dhahab. Sa sino man na umiinom sa lalagyan ginto, gilalagyang ginto at tila, ay ibubuhos sa kanyang bunganga ang apoy ng impyerno. Biro mo yung apoy ng impyerno doon, ibubuhos ang bunganga mo. Sarap ang panghukong, kapatid. So, maudubilda. Ayon sa ulat ni Muslim, ang pagkakasabi ay ginto. Ay ginto, sino man ang gumain at uminom mula sa mga lalagyan ng ginto. Okay, at saka natinatawag na pilak din. So, ibig sabihin dito, so hindi pwede yan. You know? Hindi ka pwede. Pero, ang tinutukoy lamang dito sa pag-inom at sa kapagkain. Wala ba pang wudu? Alibawa na masyala yung faucet mo gold. Para sa bulkasakan, bulkiya. Para sa tinatawag ng Brunei. Yan kasi doon talaga, ginto talaga. Okay, yung pag nag-uunan ka ni masjid. Okay, talagang yung faucet niya is ginto. So, lang yung mga pag-gala. Alam siguro walang Pilipino ron. Alam siguro na walang Pilipino. Alam na walang Pilipino. Sabi na talaga yung Pilipino. Hindi, meron kayo ng lustan niya. Palapit ng Pilipinas, aeroplano pala, tinanggal na yun. Bro, sa Pilipinas na yun. Bro, kung halimbawa yung relo mo ay gold-plated, pwede lang yan. Ano bro? Sabi ko na, inom niya sa katapang. Pero sa tanggal yun sa tanatawag na ano? Alam. Accessories, pure gold sa kanilang yan, bawal. Pure gold. Pag pure silver, no problem. Okay? Pagdating sa babae, gold at saka silver, walang problema sa kanila. Pagdating sa accessories. Kung saan sila nagkasundo, babae sa lalaki, sa pagbabawal sa ginto at sa kapila. Doon sa pinalaman, may pinalaman sa pagkain at pag-inom. Okay? Kasi yung ano, iba yung mga rano. Ano ba? Mga utensils ba? Pwede ba tayong mag-assemble dyan? Pwede? Kasi, iba mamahalin yan. Ano yung? Rado. Kung hindi naman gold, hindi naman silver, wala nang problema. Hindi naman yung gold-plated na spice. Gold-plated ay... Kasi sabi nyo daw, sabi na... Gold is daw... Nagtatakot tayo yung mga skotatika na kapag halimbawa, kapag ito ay gold-plated na kung saan animo'y gold na. Pag mga wala man ay pinagbabawa ko gold. Okay? Kasi baka mag-gold-plated siya, pero mayroong bahagi pa rin ng gold yun. Okay? So yung mga wala man ang sabi na hindi pwede. Iwas ba? Tumikiwas. Nakalagay sa ibang hadith na kung saan ay sapagkat ang ito ay para sa kanila din sa mundo at para sa akin sa kabilang buhay. Yan ang una. Ibig sabihin, bawat sapagkat para sa mga kufar, yung mga gold na yan sa mundo at sa akin sa kabilang buhay. Okay? Dahil sa atin sa kabilang buhay, magtatama ka sana ng gold. Ihigaan mo gold, mashallah. Diro mo? Iinuman mo doon gold, mashallah, tabarakallah. Tapos na yung lalakaran mo gold, silver, lahat, perlas, lahat doon sa paraiso. Halinaw? Pangalawa dito, sapagkat yun ay para sa kababaihan lamang is which is attractive ba lamang para sa mga kababaihan. May mga bagay, mga certain na gamit na talaga para lamang sa babae, hindi pwede sa lalaki. Parang panty, gusto mong suot ng panty. Diba? Diba? Diba yun ay particular sa kababaihan? Na hindi pwede sa kanilang kapagkalalakihan. Otherwise, kapag sinuot mo yan, Not king. Confirmed. So,
So, yung ganun yung kapatid. So, may mga tulad ng goal. Ayon sa mga ulama, na talaga, isa sa mga dahilan siguro na yan ay para sa babae. Yung goal ay attractive lamang, decoration para sa kababae. Subalit ito ay bawal sa mga kalalakihan. At sapat na ngayon ay pinagbawal sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At same time kasi, pangalibawa, yung lalaki kasi pag may sunod, maangas eh. Diba? Mayabang. Nauwi sa riyad. Diba? Isuto ko yan. Pag galing ng Pilipinas, pag galing ng Saudi Arabia, sultang gun, ayun to rin, na saksak tuloy siya. Nasusunod tayo yung gun. Diba? Yun yung bagay na may mga disadvantages ba? Bro, totoo ba yung bro? Hindi totoo yun. Ha? Pero yung bro, kung isa lang sa lalaki, nakakapikto sa dugo rin. Allahu alam, wala akong idea sa bagay na iyan. Sa babae daw. Wala akong sasama daw sa... Ano magdaan mo pa kayo ng dugo na babae sa kanang anyway, maaaring siguro, maaaring posible, Allahu alam kayo, no? Sa mga medical explanation ni Kana. Allahu alam. Hindi ko saklaw yan. Hindi ko mag-study ng medicines, bro. Kaya sharia ko eh. Paano yan mustache? Kung uminom ka ng kape o ano tapos siya yung tasa is napinom siya ng mga tasa magkada kung paano yung tasa is may code pala sa ikan. Ay ganito yan. Mayroon tinatawag na excuse dyan. Mayroon exemption sa rules sa bagay na yan. Pagkat mayroong hadith, hindi ka makapatid sa panaparata Islam tungkol sa ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ika na mayroong isang lalaki na kung saan ay meron siyang parang pixel na lalagyan ng sabi natin ng tubig na kung saan yan ay ang ginagawa niya ay na nakuha yung panghawakan. So ginawa sa salam ay yung bang tinapikan niya ng tinatawag na ng silver, pure silver para mabuhulit. At maging mayroon isa din sahaba na kung saan ay nagkaroon ng problema doon sa ilong na nataga siya doon during the battle, ika na nataga siya at na-deform yung kanyang ilong. So ang ginawa niya ngayon ay tinapala ngayon ng silver. So nakita ito lang sila, sabi niya, huwag mong tapala ng silver sapagkat hindi magkaroon ng magandang amoy. Magdudulot ito ng tinatawag na amoy, pangit na amoy, ika na. Tapalan mo ng gold. Sinus. Okay? Tapalan ng gold. Sabi ng mga ulama, yun ito yung mga condition, mga situation. Ay, yung ngipin. Hindi, talagang inong. Okay, inong talaga siya, hindi ngipin. Okay? So, naano siya ba? Natanataw na ano sa battle, na natamaan siya. Nataga. O nataga. Okay? So, ang ginawa ngayon, yun nga, sabi ng mga scholar, ito yung mga batayan sa mga ganitong case. Pag halimbawa ito ay pantapal, okay? Ay ito ay walang problema. So, yung pag-ngipin po hindi. Kapag ito ay pag-decoration, bawal yun. Okay? Ayun, anong phrase? Yung mga, yung tanatang na decoration, ikan, halimbawa, may mga, mayroong kwento daw na sinasabi, nag-away itong magkakaibigan, nag-away sila. Okay? Hanggang sa pabayabangan ng gun, payabangan ng mga ano ba, anakas. Sabi nung, tamang-taman, yung isa pendera doon, ang isa-isa mimili, para lang may pagmayabang na yung kanyang gold asuk na yung kanyang mga food, mga bangling, si Kana, tabulan niya. Pag siya bibili na doon sa kanyang ano, sa kanyang kumare, magkano yan? Para lang makita yung mga gold. Inayabangan ngayon yung ano, mayabangan ngayon sa kanya yung binintahan, yung nagbibinta. Sabi niya, Jeez, yung mga gold. Puro palang gold itong mga ngipin niya. Jeez. Sabi niya, Jeez, para lang makita yung ganyan. Pure gold na puro ngipin, gold. Anyway, mga kapatid, so yun ay payabangan ni Kana. Okay, so sabi niya, ayaw kaya buha, Uday, narinig ko sa sinabi ng Rasulullah SAW, La talbasul harira wa dibaj, wala tashrabu fi anya dhahab wal fidda wala taqulu fi sahafiha fa innaha lahu fid dunya wala la fil akhirah. Huwag kayong magsuot ng seda o suot ng damit. Okay, alam mo yung silk, soda. Okay, huwag kayong magsuot nan. Sa mga kalalakihan, of course, sabay wala problema sa kanila. Huwag kayong umino. Yung mga seda na yan, pwede tayo kapag meron kang sakit sa balat at hindi pwede yung cotton. Halimbawa, kasi mo nang kakapit yun eh. Yung may mga sakit sa balat tulad ng halimbawa yung ketong, halimbawa, o bilang. Allergies. Okay, mga ganyan. Halina? Pero pag silver ka, pag gasal kasi, madulas siya, hindi kakapit.
Okay? Huwag kayong uminom mula sa mga lalagyan na yari sa ginto at sa kapila. At huwag kayong kakain mula sa mga ganitong pinggan. Dahil ang mga ito ay para sa kanila dito sa mundo at para naman ito sa atin sa kabilang buhay. No? So sa kanila, parang ayaw mo sila mag-enjoy ng gold dito sa mundo. Dahil sa atin sa kabilang buhay yan. Dahil doon sa kabilang buhay, wala nang pa silang pag-asa pa mag-enjoy sa dito mga biyaya. So okay ba yan? Okay sa'yo? Okay. Then of course, ay wala, saya siyang, kabilang sa mga nakapangsempyo ng apoy, siyang namumutol ng mga puno na nagbibigay lilim sa mga tao. Subhanallah. Pagpuputol ka ng puno, nagbibigay ng lilim sa mga tao, na alam mo at batid mo na yun ay nililiman ng mga tao, ito ng park, halimbawa, mga ganun ba, mga parke, subhanallah, ikabilang nyo sa maghahatid sa iyo sa impyerno ng apoy. Yung gawain na yan. Sinabi ni Abdullah ibn Baish, sinabi ni Prophet Salam, man kata'a sidratan, sawa wallahu rasahu finnar. Tinanong ang parusa, sino man ang namumutol ng lilim ng mga puno, siya ay ihahagis ng Allah sa impyerno sa pamamagitan ng kanyang puno. Yan ay dito kapag halimbawa, pag merong dahilan, halimbawa expansion, o expansion halimbawa. Okay? Wala ni siya. Marami sa atin yan, kung dito sa atin, kung dito Maracas, marami sa atin sa Pilipinas. Oo, marami sa atin. Ano yung mga kaingin system. Diba? Kaya nag-lunch din. Kapunin lang. Walang duda. So yung mga kapatid, ha? Biro mo, anong parusa? Ihahakis na nga lang si Pilipino sa pamagitan ng kanyang ulo. Ang kanyang ulo. Mas matindi pala yun. Audu billah. Ito ay mula sa kanit ni Abu Dawud. Inulat niyo ba'y haki na may sahih? Isnad mo na kay Aisha na sinabi ng Prophet Sallam, Innal ladhina yaqta'una sidara yusubbuna fil nari ala ru'usihim sabba. Sa pumuputol ng lilim ng mga puno ay itatapon sa impyerno sa pamamagitan ng kanilang mga ulo. Mabila. Nihahagi sa impyerno ng apoy. So, biro mo sa isa, napakaganda ng turo sa iwan. Wala kang reliyon na ganitong klase ng tuturo. Ako saan ay, pero puno na yan ha. Puputulin mo lang, tapos nagbibigay ka pakinabangan ikaw lang sa ibang tao na lumilinim doon. Tapos puputulin mo nang walang dahilan. Saan? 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 Dahil... Ano sa... Sa atin pinababawad dahil sa atin sabi na nga. Sabi na nga. Ano? NCR ba yun? Tanong dyan? DNR. DNR. Ganyan-ganyan. Tayo pinababawad dahil ito yung batas sa atin ng pananampalataya. Diba? Kasi sa atin sa atin ba? Gagawin mo yun dahil takot kang gawin mo yun. Dahil yung nasinabi sa'yo na sinabi sa'yo ay hindi parusa mo eh. Samantalang doon, hindi ka takot dahil sa bakit? Dahil sa sinabi ng DNR. Batas ng tao na. Batas ng tao na. So yun ang kagandahan sa Islam. Then, bilang panguling kapatid sa palapalatay Islam, yaong mga nagpakamatay. Ito na. Mga nagpakamatay. O doon yung mga ano dyan, yung mga tinatawag na hindi, yung mga nagbigo sa pag-ibig. Okay? Sila yung nagpakamatay dahil sa pagbigo sa pag-ibig, kapatid. Sumahan na. Okay, hindi makayanan dahil sa punong-punong utang. Diba? Dahil sa 5-6 na yan. So iniulat ni Bukhari at ni Muslim mula kay Al-Qur'an na sinabi ni Prophet Sallam, Man katalam sa ubi hadidatin, fahadidatuhu fi yadihi, yatawadja'u biha fi batnihi fi nari jahannam, khalidan mukhalladan fiha abada, wa man shariba summan, faqatala nafsahu fahuwa fi yadihi, yatahassahu fi nari jahannam, khalidan mukhalladan fiha abada, subhanallah. وَمَنْ تَرَدَّى مِنْ جَبَلٍ فَقَتَلَ نَفْسَهُ فَهُوَ يَتَرَدَّى فِي نَارِ جَهَنَّمَ خَالِدًا مُخَلَّدًا فِيهَا أَبَدًا. Sino man ang pinatay niya ang kanyang sarili sa pamamagitan ng mga matatalas na bakal, blade, kutsilyo at iba pa, sinso. Sinso talaga. Sinso. Kaya ito ay ahawakan niya ito sa araw ng paghukom yung ginamit niya ang pagpatay sa kanyang sarili at sasaksakin niya ang kanyang sarili sa tiyan. Okay? Habang buhay sa loob ng impyerno ng apoy, paulit-ulit. Sino man, diro, paulit-ulit. Habang buhay, siya papalo sa impyerno habang buhay. Ah. Kaya kayo yung pinagalang magtatasas ka rin doon sa tanatawag ng impyerno ng apoy. Paulit-ulit, parang unlimited lang. Okay? Sino man ang uminom ng lason, iinom niya ang lason, magpasawalang hanggan sa apoy ng impyerno doon. Iinom siya ng lason doon, kapatid. Ah, iba naman ang lason doon. Nino? Hindi made in China. Okay? Sino man ang inihagis niya ang kanyang sarili mula sa tuktok o gusali at pinatay niya ang kanyang sarili, itatapon niya ang kanyang sarili sa ilalim, magpasawalang hanggang sa apoy ng impyerno, pupunta sa tuktok, pakunta na sa baba. Okay?
Inod ni Bukhari mula kay Abu Hurairah radhiyallahu anhu sallam alladhi yakhnuqu nafsahu yakhnuquha fi an-nar walladhi yaq'unaha yaq'unuha fi an-nar. Sino man ang nagbigti ito na. Sino man ang nagbigti, siya ay magbibigti sa impyerno. At sino man ang maglaslas o saksakin ang kanyang sarili, kanyang sasaksakin o lalaslasin ang kanyang sarili sa impyerno ng apoy. A'udhu billah. So matindi mga kapat sa panampalataya Islam. Malinaw? So ano man ang problema, huwag idahan sa dahas. Kahit ibigay sa inyo, sabi mo habang buhay na malinaw siya, yun na so, kahit isa ng Muslim, isa ng panampalataya. Okay na? Drama tayo sa mga nagdadrama yung buhay.